nangita naman ko sa akong mga friends. Ay, asa naman tong uban dani ko isa ako the question again and magtinabanga mo ug namoy tulo ka chances para maansiran ninyo og sakto ang akong kutaw question. Ang kutaw question. Are you ready? No? Nagagana ayo sa iron. Katong unom akong edad. Katunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 years old na ko, pila edad sa akong manghud? First answer. 27. Sura ang kutaw question! Are here at the venue we're in. We will spend the rest of our weekend. Kakaibabe, we got Supahfrends. We got Juno at the back. Here we go. That's Yayan over there. Yayan, say hi to YouTube. Hi YouTube. We got Taban over there and Ivan. We'll have a nice vacation here. That's the cottage. That's the house over there. But this is the view, guys. Look at it. Look at that. Look at that. It's the beach from left to right. That's midway over there. Just a few blocks away. Asa naman tong uban dani nangita naman ko sa akong mga friends nga bright asa na tong mga Supahfrends tatagkuan mga milya asa ta manghihi dani kay walay CR dito sa atong kuan manghihi ta unta bahlan. Uy nangi Juna unsa man kada sabi ako mangisang dialang ka wait lang nakikutaw question John. Show me some muscles. Yes! Girls, nana niya asawa? Ay, church sila. Are you ready? Yes. Katong unong pa akong edad. Katunga ang edad sa kumanghud. Karon nga 27 ako, pila ang edad? First answer. 13. 13. 13 is wrong. Ano man? Why? Ano pagwayway di? Katunga gyapon. Katunga, imong second answer is? Katunga gyapon. Katunga, gihapon is? Oh, correct. Wrong. Ano man? Unsa na, sir? Paon sa isda. Paon. Umang. Mga Milya, natala ni ba na to ang ulo ka mga banggiitan dili. Initao. Ang kamulo mong trabaho diya. Ready daw mo tubag sa akong kutaw question? Okay. Katong unong pa akong edad. Katunga ang edad sa akong manghud. Karon kay 27 naman ko, pila edad sa akong manghud? 11 inyong first answer? Ilagay. Ha? 11 is wrong. Oh. Katunga sa manghud sa edad. So, 10 years and 6. Depende. Oh, so 13. Tunga. Ati ikaw. 13 og tunga. Muna ikaduha nilang answer mga pamilya. 13 og tunga is wrong. Wrong. Ito na. Kutaw question nimo isa lang tapos 3 times ang imong chances para to win the amount 1 million umang. Katong unom akong edad. Katunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 ako, pila na ang edad? 13 and 5 months. 13 and 5 months is your first answer? Yes. 13 and 5 months is wrong. Second attempt
Here we go. Kung ano ang akong edad, katong ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 ako, pila iyang edad. Lagi sa 27. Diba 13.5? Sure ka? 13 years old. 13 years old and 5 months? Or 6 months? Whichever. Whichever. So what is your second answer? O sige, 13 years old and 6 months. 13 years old and 6 months is... Why? Karen, you're a graduate of MPSC! Come on! Such a shame. Such a shame. Tabs. It's a rocky place, but still awesome because it's made by God. You agree with me, Jonah T? Yeah. Jonah T. This is Jonathan. Welcome to my KUTAW question. This is your second time, right? Yes. Katong unong pa akong edad. Katunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 years old na ko, pila edad sa akong manghud? First answer. 27. 13.5. 13.5. First answer, Yeah. 13.5 is wrong. Why? 6 years old. Katunga. Clue. Wait, clue. Okay. 10. What is your second answer? 10. 10 is wrong. Final clue. Final ko, may lang yun mong clue diya. Pumunta na niya, may lang mong clue. Okay, okay. Kanina na ka nagulat dali sa may baybayon asa mo gitulayan ng mga bright dali. Nakunta kayo makita. Uy, hindi ka makauban dali. Eto na. Paminaw mo ha. Ang pangutanan. This is the KUTAW question. Katong unom pa akong edad. Ikatunga ang edad sa akong manghud. Karon kay 27 years old naman ko, pila ang edad sa akong manghud? 14, 14. Muna inyong first answer. 13 plus. 13 plus. First answer na ninyo. Samanggid. What is 13 of 14? That's your first answer? Yes. 13 of 14 is wrong. Oh my God. It's wrong. Why? Okay. Answer 14 plus. 13 plus. 13 plus. Second answer. Panalo lang, may bahala diya. 13 plus. Second answer nila. 13 plus is... Sige. Surya mo. Kung last na ninyo. I-welcome tamo sa akong YouTube channel, ang Master Popi KUTAW Question. Ang tawag sa inyong grupo? The Power Pop Girl. Dito. Muna yung mga pinaka-bright na ni... Sa una, nga unom pa akong edad. Ikatunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 years old na ko, pila ang iyang edad? 24. That is your first answer? 24 is... Asa na to mga Supahfrends? Ay, ban! Oh! Ay, nangunday ka na!
Snap. Saka diya, ayay, nagunaw na po kasi yung X, no? Chada your face. Nanapunta sa atong kutaw question. Okay ra ka? Okay ra. Sige. Atong unom pa akong edad. Sa pagkat. Atong unom pa akong edad. Katunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 ako, pila yung edad? Nga 27 na ka. Pila yung edad? First answer, please. 24. 24. Is that your first answer? First answer. 24 is... Grabe si Dave. Bago pa siyang ligo, bago pa siya ng hinaw. Nagagawa na ayaw sa ihon. Ito na si kakaibabe, Che. Siyempre, dili siya pwedeng dili i-question sa akong kutaw question. First time ni siya hang magpa-question. Itong unong pa akong edad, katunga ang edad sa akong manghud. Karon nga 27 years old na ko, pila yung edad? First answer, please. 24. 24? Unsa yung last and final answer? Ambot. Ambot is wrong, siyempre. Ay! There you go. What? Katunga, yapon. Katunga, gyapon. That's your final answer? Katunga, gyapon. Is... Wrong mo. Wrong mo duwa sa imong bana kamo mga MPSC man naman kayo. Kayong dalawa. Last nga final answer kay ako na ring isa ba kung di gid mo ka pag-ano. Jeremy. Unsa answer? Dusi. Ha? Dusi daw ang ilang final answer. Dusi is wrong. What is your final answer? 15. 15 is wrong. Yeah. Sorry. Ito na. 6, okay. 6? That is your final answer, 6? 6 is wrong, yeah, but come on, man. Isipin mo. This is the answer, ha? Isipin mo, ha? Sa 6 years old pa ko, katunga ang iyang edad, di ba? So 3 ang iyang edad. Pila among gap? 3. Kay 27 naman ko karon. Edad. Minus 3. 24. Oh, samo. Syunga. Literal na ako og tunga. Alright. There you go. Kapon minus 3 is 24. Di ba? Pila among gap? 3 years. Di ba? Oh, kay 27 naman ko karon pila yung edad? Bugok. Ikikinsay bugok. Ano? Mariano ka, no? Dili. 24 is correct! Grabe. Brad yun na. Correct! You win! Mura na. Mura mag-scripted. 24 is correct! Nya karon 21 naman ka. 7. Oh. Minus 3. Grabe gid. Wag ko na mali nga pili sa imo, babe. There you go mga migs. Murag ang uban wala naka-answer, ang uban naka-answer. Kamo naka-answer ba mo diha? Medyo kailangan isipin talaga mabuti kay dito man ta mawala sa katunga ang edad, di ba? Kung nalingaw mo sa akong video, please like and share and comment kung unsa inyong mga suggestions, ha. So kita-kits naman next time sa next kutaw question. Actually, paingon mi karon sa Tinago Falls. So mangita na dito mga bright and another kutaw question na naman para sa next episode yan. Abangan. Thank you so much and don't forget to subscribe in the bottom below. Oh, doon na gid redundancy. Bye-bye.